Hi guys, for today's video is mag-unboxing tayo ng Shoppee ko. Ayan, so ayan. Ayan, so ito. May Shoppee ako na dumating. So, i-unbox ko siya. Kaya makita nyo. Actually, sa Shoppee ko lang ito nabili mga to eh. Where is my content? So, unbox natin first. Ito. So, ito yung first. Ang laman. So guys, kakarating lang nito sa akin. Ngayong araw na to. Tapos binalot ko siya ng isa pang balot. Ang dami namang balot nito. Tapos, ito. May pag-ganito. Seller. Oh, I see. Nag-order pala ako ng ganito for Christmas decoration for Christmas. Ano to, edible. So, edible ito. Tapos ito. Uy, ang cute. Ayan. Edible dito para ito sa cake. Ganyan siya. Ayan. So, ito yung first. Ayan. So, sa second. Ito siya. Ayan. So, for wedding to eh. In-order ko to. Customize to. Ayan. Customize. Yan. Wedding. Para sa wedding ng kapatid ko. Pina-customize ko to. Sa Shoppee rin to. Pina-customize ko siya. So, ganito. May pa ganito sa seller. Ayan. And then, ito, goods. Malaki na siya. Ayan. So, ganyan yung aurahan niya. So, first, ito yung first. Tapos, ito yung ayan. So, goods. Malaki na pala siya. Ganda niya. So, Shoppee ko rin ito. In order. Tapos, ano lang ako sa seller na nakipag-communicate ako sa kanya para masunod yung design na gusto ko for the wedding. Ayan. So, next is ito na tayo sa last. Pinaka-last. So, sa last. Ayan. So, binalot ko siya ng balot. Oh. Malaki pala. Malaki pala siya. Ayan. So, ito is sa bag. Para to sa lalagyan ng ng invitation. Souvenir. Wedding souvenir. Lalagay ko siya ng wedding souvenir. So, ganito siya. Looks like. Ayan. Para I see. May pa ganito. So, ganito lang yung gawin na natin. Hindi na yung pag-ano kasi meron
Ito na siya. Maganda naman guys. Ayan. So, yan yung tatlo na dumating from Shoppee. Ito, lalagyan to ng souvenir. Wedding souvenir. Para dito sa para sa wedding ng kapatid ko. In-order ko to from Shoppee din. Ang tagal na nito ha, 2 weeks na to bago pa dumating sa akin. Magto 3 weeks. Kasi naabot ko ng bagyo eh. Yung Christine na bagyo. Yun, nabutan siya nito. Kaya, yun. So, yung eto pala, nabayaran ko dito is nasa mga 600 plus. Kasi, bali, 300 each. 300 plus each. Nasa mga ganun, 600 plus yung nabayaran ko dito. Tapos, eto naman, 7 pesos yung isa. So, bali isa nito, 7 pesos. So, nabayaran ko dito mga 200 plus. Kasi 40 pieces to eh. Tama, 40 ba to? Basta 40 yung in-order ko nito. Tapos ito, nasa mga 200 plus. Ayan. So, yun lang. That's it for today's video. Thank you for watching my vlog. And be good. Bye!